Yung cellphone nyo. Yan. Ano, asan si mama mo? Umalis na naman? Anong dinala? Oh. Ano mo, sira yung mga pinto ah. May tingnan nyo, sira oh. Naku po. Tayo dito. Ito po. Masak yung pinto. Mark! Naku po. Walang tao guys. Walang tao. Wala rin yung mga grocery. Walang mangyayari sa mag-inang to kung ganito na ganito. Tingnan nyo. Imbis na ibili ng pagkain, binibili. So wala yung mga gamit ditong pinamili namin. Mga pinggan lang. Wala yung grocery, yung kalan, yung bigas, grocery yung binigay niya, wala na rin yung ibang gamit ni Ate Maricel. Wala lahat. Tawagan natin si Tolboy Sardinas. Hello Tol, naka-vlog ka. Wala na yung mga gamit dito lahat. Yan. Ay, putik nakita. Magandang gabi po. Nakita ko po si Maricel ngayon nasa bandang San Juan, Darangan po sa may Binangonan. Saan yun San Juan? Malapit yun doon sa may tulay? Malayo yun? Ha? Malayo yun? Ang layo ng pinuntahan niya. Yan o. Sabi niya, yan, wait lang, yan. Sabi niya, nakita ko siya, tawa lang ng tawa sa abangan ng tricycle tapos nagtitext. Ay, paktay. Alam na tol. Naku, ayaw pa ata sumagot. Tawagan ko yung kapatid ko. Gawa ng si Maricel daw lumayas na naman sa inuupahan. Saan ba diretso ba kasi? Yung po malapit sa amin. Ayaw sumagot ah. At bukas, yung mga ano nito kasi. Now. Lumayo ka sa electric pan, nangingay ng naka-vlog ako. Asan ni anak ni ni Ate Maricel, pakausap. Asan si mama mo? Umalis na naman? Anong dinala? Gamit siya na po ang ginapag yung sila. Ano? Ako ang ginapag yung si. Hindi nakapag-yosi lang. Hindi mo man lang kasi binigyan kahit magkano. May pera siya. Hindi ka ganyan na kuya. Nakainom din. Nakainom? Sino kainuman niya? Kami nila ko yung tibig. Saan pa? Nakainom kaya lumayas. Meron na lang magkagalan. Naku po, anong daladalang mga nagdala ba ng mga grocery? Bigas. Gamit lang. Kung saan daw siya pupunta? Ha? Ipahawak mo nga sa kanya, Angela. Hindi kami magkaintindihan eh. Mga oras umalis? May ngayon lang. Ngayon lang. Tapos may naging tropa na naman siguro yan dyan. Meron, pinagamitan ko. Kanina, Kaya sa naalala. ano sabi? Adik daw ang nakilala. Patay tayo din.
nakita ko kanina. Binigyan ba ng pera ni Michael yun kanina? Pang Yossi, no? Pang Yos. 70 yata. 70. Okay. Naku po. Na, Oh, may yung kapitbahay nung pinagpahan ni Ate Maricel ba yun? oh, Mama nito. oh. Nung hapon daw, sabi nito ni brother kasi born again siya, may pumunta daw doon na vlogger, nag-inom pa sila. Ako, pumunta din ako doon pero hindi naman kami nag-inom. Daming ibis. Tinatanong ko ako anong pangalan, hindi naman daw nakilala. Alam ko na yung kung sino yun, hayaan nyo na. Kaya ibigay mo na, nakablog ako. Ibigay mo na kay ano. Ano tawag dito? Paano yan? Saan natin nahanapin yun? Alam nyo ba yung paalis, pabalik? Oh, Tayo tayo dyan. Paano kaya to? Anong gagawin natin? Pabukas na lang. Ha? Pabukas na lang. Bukas na lang hanapin. Baka bumalik din naman ulit yan. Dyan. Ha? Sinira niya yung pinto. Eh yung mga ano dun, marami pa naman malikot ang kamay dun. Yung mga tangke dun, yung mga gamit dun, baka pag nanakawin, uwi na muna kayo. Ha? Hello? Hello? Umuwi na lang muna. Umuwi na lang muna kayo. Bukas na lang natin hanapin. Ay, sasabihin mo kuya? Oo, kailangan ko sabihin niyan kay Michael. Eh kaso tulog na ata yun. Oo, nakaalis din yun. Tama yun. Ay, naku po. So yun, ang gano'n na lang, bukas na lang, baka bumalik naman yun, yung bahay dun, baka mamaya ubusin yung grocery nyo dun. Yung mga bigas dun. Bumalik na kayo dun. Bumalik na lang kayo dun, ano Mark? Para hindi maubos yung ano nyo dun. Sige na, bukas na lang ako pupunta dyan, anong oras na eh. Oo, 11 na. Baka naman bumalik yan mamaya. O, sige na, sige na. Gano'n na lang, bukas na lang ako pupunta. O, sige, sige. Ibigay mo na kay Angela. Stress. Stress na naman si Ate Maricel. Wala na. Pustahan tayo bukas. Hyper na naman yun pagbalik dun sa bahay. Kung babalik man yun. Dilat na naman mata nun. Pustahan tayo. So, kakagaling ko lang kay Tol Sardinas eh. Baka tulog na yun ngayon. Mabilis pa naman makatulog yun. Ano kaya? Bukas na lang guys. Bukas baka bigla naman bumalik. No? So, kaya Ate Maricel, nangyari sa'yo? Guys, banta natin si Ate Maricel. Sabi lumayas na naman kagabi. Lumayas na naman si Maricel. Oh. Ano ko sira yung mga pinto ah. Guys, tingnan nyo sira oh. Naku po. Ayan. Tayo dito. Ito po. Masak yung pinto. Mark! Yung tao. Naku po.
Walang tao guys. Walang tao. Wala rin yung mga grocery. Ang kalat nila dito. Sige tayo dyan. Walang magagawa dito sa mag-ina na to. Walang mangyayari. Walang mangyayari sa mag-inang to kung ganito ng ganito. Tingnan nyo. Imbis na ibili ng pagkain, binibili na Eskinol. So guys, so wala yung mga gamit dito pinamili namin. Mga pinggan lang. Wala yung grocery. Yung kalan. Yung bigas. Grocery yung binigay niya. Wala na rin yung ibang gamit ni Ate Maricel. Wala lahat. Tawagan natin si si Tolboy Sardinas. Tawagan natin. Ay. Hello tol, naka-vlog ka. Wala na yung mga gamit dito lahat. Gamit niyo, no? Anong din natin? Oh, wala na. Pati yung mga grocery. Pati yung kalan. Wala. Kalan, wala dito yung grocery. Wala. Tas sira pa yung pinto ng bahay. Okay tayo Si dyan. Mark, nasaan? Wala din dito. Wala din dito. Ano nasira dyan? Yung pinto. Bibigas, wala na. Yung bigas, wala na rin. Kala ko pa si Mark, nagpunta doon. O sa bahay, ewan ko bakit wala naman dito. Pumunta siya sa bahay eh. Wala na rin yung mga damit nila. Yung ilan na lang natira dito. Then, naglabas si Maricel dyan Ha? Ano sa labahan niya? Pati ba yung nilaban kagabi, wala na rin. Yung nilaban, nandun, nakatambak lang sa nakatambak lang sa CR. Pero yung mga damit na iba ni Maricel dyan, wala na. Wala na. Ayaw mo na yan. Yan ang pinakahuling video natin. Ito na yung pinakahuling video. Oo. Oo. Hindi na rin ako mag-upload ng video about dyan. Ang video ko na last, yung last na lang na pagabi dahil ang saya-saya naman nun. Pero yung about na susunod na ganyan, wala na. Stop na yan. Wala tayong magagawa dito. Stress lang tayo dito, tol. Stress na nga. Sayang lang yung pera na binayad dito. Wala, hindi mo na makukuha yan. Nabayaran ko ba yung kulang? Hindi na. Hindi pa. Ay, buti na lang. Ayan mo, gagamitin na lang kamo. Post ka lang yan. Sabihin ko na lang kay Mami Rafaela. Hindi ko pa naman din nakukuha yung pera. Grabe. Yan lang yan, tol. Kung tawag dito, padlock. Padlockan mo yan. Baka bumalik pa sila ulit eh. Hindi na dapat hindi na pwedeng bumalik. Stop na. Kaya mo na siya kung saan sila pupunta. So, Ito, Mark, yung electric fan mo. wala din dito. Wala na yan. Yung players na talaga. Inaalala ko baka nandun sa bahay ni Bakla, mamaya titignan ko, baka dinala yung mga grocery dun. Yan ang bakla. May tropa silang bakla dito dito sa baba. Ay, baka dyan ang magtitira, tapos gagamit na naman sila. Ay, bayaan na natin. Yan ang yung sabihin mo sa vlog mo, wala na tayo magagawa, lumalis na sila. So, ayan na yung katibayan mo na video. So, kung hindi na ako mag-video, ikaw na yung gumawa ng video dyan. Ay, nako. Kahit wag mo muna siguro tortilla na yan, kasi babalik yan dyan eh. Oo. Babalik yan dyan, ilak mo na lang muna yung pinto. Paano malalak? Wasak nga. Tanggal? Wasak, tingnan mo. Di ang ingay dyan, tanong mo sa mga kapitbahay nga tol kung anong pinagkagawa dyan. Sigawan siguro yan. So, ayan wasak ko. Buta na.
Kailangan ano yun yan. Ay, yung kalpintero. Hindi, ipapagawa ko na lang yan sa ano. Ipapagawa ko na lang yan sa pinsan ko. So, ito yung gamit. Ito, may natira pa dito. Ayan. Ano yan? Ewan ko, ang kalat nga dito, ang baho. Tapos dito daw umiihi daw yan si Maricel, oh. Ano yan? Oo. Yan sa tao sa baba. Oh, ayan yung ano. Ayan yung... Pero hindi na nila. Oh, yan, kaldero. Yung iba, wala dito. Yung gasol lang ang ginawa. Oo, pambenta yun eh. Ay, oo. Ito yung maruming yung nilaban, oh. Wala na. Ipagawa mo na lang tol yung ano. Kaya mo na lang muna yan. Yan na lang muna yung mga gamit nila dahil matagal pa naman yan dyan eh. Baka ipadlock ko to mamaya. Tawag ako ng ano. Okay. Ipadlock na lang tapos pag babalik sila, ay kausapin mo. Wala na ka mo. Tapos na yung ano, yung usapan natin. Yan. Sige, tol. Sige, ingat. Tawagan mo yung pinsan mo. Magbablog. Tawagan mo na yung pinsan na yan kasi babalikan din nila yan. Magbablog ka ba ngayon? Magbablog tayo? Ayoko muna mag-vlog doon. Stress ako dyan. Pahinga ka muna. Sige. Ako, babalikan ko yung putol yung paa. Baka nandun na yun ngayon eh. Saan banda yun? Dito, malapit dito. Oo, yun. Punta mo na. Sige na, tol. May stress lang tayo eh. Sige. Paano mo muna yung pinto dyan, tol? Para babalikan pa yun eh. Baka balikan pa yung mga kaldero dyan, yung mga ano, bento pa. Oh, sige, tol. Sige. Bye-bye. Ingat yan. Sige, ingat. So, yun mga kabiyaya, no? Ay, wala na kaming magagawa dito. Ito na talaga siguro yung ano nila. Gusto nilang buhay. So, ano pa bang gagawin natin, di ba? Ginagawa mong lahat para magbago. Pero wala. So, kaysa may stress kami at masayang lang yung pera ng mga nag-i-sponsor at pera din namin, bitawan na lang namin. Tawagan ko yung pinsan ko. Kaya ano lang, puntahan ko dun. Kaso walang mga kahoy dun eh. Sige po, puntahan natin dun siya yung pinsan ko. Stress ako guys. Puntahan natin yung pinsan ko dun para ipagawa yung kasi papadlock ko na rin to. No, padlock na rin natin. So, wala tayong magagawa. Kung pag ganito sila ng ganito. Wasak yun. Papagalitan tayo na may-ari nito. Nagkaroon patuloy ako ng gagawin. Tignan natin dito siya na yung tropa nila na si bakla kung tawagin. Saan ba nang titinda yun? Dito daw sa may labas eh. Bata. Ayan pala si bakla. Patawag nga po kay bakla. Patawag kay bakla. Bakla, tawag ka! Sige, okay lang. Umalis yung dalawa? Umalis? Yung anak po nando po kay brother kay Kuya Jay na vlogger. Kuya Jay? Jay. Sino yung Kuya Jay? Ibarra ba yon? Hindi, ako si Jay. Ayun nasa inyo po, kasama ni tatay kagabi. Ay, hindi na umuwi dyan. Hindi po. Ay, yung mga gamit. Sa akin po. Nasa iyo, pati yung mga grocery. Yung tinago ko lang po dito. Tinago lang. Opo. Sige, puntahan ko doon sa bahay. Ano na lang po, para nasa akala niya kung darating yung bata, ibibigay ko lang mga. Okay. Kasi sabi ko, ano ba yun? Pati yung wala. Akala ko dinala ni Ate Maricel. Sige, puntahan ko doon. Salamat ha. Oo. So yun mga kabiyaya, nandun daw si Mark sa bahay. So kausapin ko na lang. Kausapin natin ng maayos. Ay nako. Stress. Nakaka-stress naman itong araw na to.
Wala talagang pagbabago na si Ate Marcel. Malamang sa malamang pagbalik naman yun. Dilat na naman ng mata nun, pagbalik nun, malamang. Grabe ba? Grabe ba? Ay nako Ate Marcel. Ginagawa namin lahat para sa'yo kasi ayaw mo magbago. So dito ako sa bahay. Si ano mo? Buksan mo nga to. Nandiyan si Mark. Oo. Ano? Eto si Mark. Punta ako dun sa inyo, wasak pala yung pinto dun. Lumabas siya. Asa nga nagpunta na naman yun? Wala na, suko na si Sardinas. Ayaw na daw ano. Yung bahay dun, sasaraduhan na lang daw. Sabi niya, ganyan daw ginagawa ni Ate Maricel. Wala daw mangyayari. Pustahan tayo, pagbalik nun, ganun na naman yun. And ano mo yan? Anong plano mo yan? Anong decision mo yan? Nasaan ba yung uwi ka ba dun sa sa papa mo? Ano ba yan? Sabi mo nung nakaraan. Sa tito. Si doon sa lola mo, hindi ka rin uwi doon. Kaway kayo ng lola mo. Bakit? Kita dyan. Paano kaya ito? Walang pagtino si si mama mo. Hinahanap ko yung mga gamit pag akit ko doon. Ay, ba't wala yung mga gamit dito? Yung pala, tinago pala ni bakla. Okay yun. Akala ko kasi kumain ka na. Hindi pa? Ganun ba kayo kagabi? Nag-inom. Sanjin lang yun. Tayo tayo dito. Yung pagkagalat niya. May nakilala ba doon? Meron. Pinagawa lang. Ano ba nagalit niya? Yung sa sigarilyo lang. Hindi mo siya binigyan. Siguro tsaka sa iban ako. Pinagawa lang siya lumapit sa matanda niya. Matanda? Bakit? Matanda doon, adik ko. Saan banda doon? Kaya pinagawa lang ng gamit. Hindi ba ka doon niya sumama? Ang gawin natin, padlock natin yung doon. Iuwi na lang dito yung lutuan. At kami na lang gagamit ng lutuan pag naglipat na kami. Paano kaya to? Ikaw yung inaalala ko eh. Pero kasi hindi ko pwede sa bundok ko na ako. Tanungin ko si Tol Mike. So yun. Sabihin natin si Tol Sardinas yung decision niya. Ay. Tol. Naka-vlog ka ulit ha. Tawag dito. Eto, nandito na ako sa bahay. Nandito pala si Mark. Tapos yung mga gamit, nandun kay bakla pala lahat. Tinago muna dun nila Papa kagabi. Ano po na siya sa paro? Oo, pinuntahan dun ni Papa tsaka nung kapatid ko. So, tinago yung mga gamit dun dun sa kaibigan nila. Dun sa baba. Alam mo nga kung nag-inom pa sila ng mga yan? Nag-inom pa ba kayo? Hindi. Hindi na daw, yun lang daw yun eh. Nabuang. Kinagalit daw. Di ba, binigyan mo pera sa Ate Maricel, 80. Mga 80. Tapos ang nangyari ay nanghihingi daw sa kanya tapos hindi niya binigyan. Tapos may umaaligid daw dun na matanda na na gumaganon din daw. Pinagbawalan daw nitong kausapin or sumama or parang kaibiganin ba. Kaso ayaw daw magpapigil ni Ate Maricel, kaya doon daw nagalit. Baka ikaw naman sumira ng pinto. Hindi ah. Baka nagwala ka. Eh di ang ingay doon. Sigaw na sigaw ba? Sigaw na sigaw.
Nagsigawan ba kayo doon? Hindi naman daw. So sabi ni... Oo nga eh. Dito, yung kausap dito, ganito. Oo. Tawag dito, ang sabi ni Mike, kung pwede daw, doon na lang daw siya sa bukid. Kasi doon na lang daw siya. Hindi mo na siguro kasi baka balikan siya ng nanay niya doon. Yun nga din iniisip ko. Kasi wala din itong matutuloyan eh. Pinalayas din pala ng lola niya to. Hindi, doon sa tita niya muna. Ewan ko, ano daw? Doon ka sa tita mo? Alito po sa Try mo ako sa Yan try. mo siya yan mo siya sa may bahay kasi may bayad pa naman yan ah. Tagal pa yan. Oo nga, eh babalik-balikan naman siya doon ni Ate Maricel. At ko natin malalaman na pag doon bumalik yun doon. Babalikan na sa ano, sa tulay. Di ba may pagkain naman doon, may bigas pa. Binigyan mo ba itong bigas, di ba? Oo, dalawa. O, yun na lang muna, gawin mo doon. Tapos linisan mo yung bahay. Ang kalat doon, super kalat doon, grabe. Ando lang muna yung ano, ando na yung mga gamit. So may pagkain siya doon. Doon na lang muna yung mga ano. Tapos doon muna siya. Ngayon pag bumalik si Maricel doon at ay bangag, eh, wala bahala mag-decision dyan nung paligin mo na doon sa may ilalim ng tulay. Oo. Ihatid ko. Pagawa na lang yung mga iba-iba. Pagawa na lang yung kubo niya doon, tapos doon na lang siya. Oo, yun na lang talaga mangyayari dyan. Wala tayong magawa. Ito mo, meron na naman pala siya tayong kaibigan. Sabi ko, pag may mga adi-adi ko naman yan na ano. Alam na gumagamit din siya. Siyempre, pag nakita siya ng mga adik dyan, pag nakita siya na alam, aamuyin naman, kakaamuyin naman sila na meron eh. Okay, sumama. Oo. Ano nga, doon yan. Mamaya, uuwi din yan doon eh. Hindi mo na si Mark kasi kompleto naman ang pagkain niya. Oo, gano'n na lang Alam tol. niya yan. Alam niya kung saan yung lugar ng pinag-iwanan nila Papa? Oo, alam niya, nasa baba lang yung bahay doon. Ah, alam pa. So yun na lang, no? Pag ano, Pagpunta natin yan, pagbalik na ano, na tulad ng dati nakakatapos. Pagbalik na siya na ganun na, eh ikaw na mag-ano, ayoko nang kausapin yan doon. May stress na ako ng sobra. hindi, balik ko na lang doon sa tulay. Oo, balik mo nang sa tulay. Sige, sige. Ano mga, kung kaya bumalik yan, dyan yan, kung may mga tropa na siya dyan. Yan. Sabihin niya, kahit hindi mo na ako patirahin dyan, eh, ayaw mo kung dito siya sa Taguig para mahuli siya. Kung dito sa Taguig yan, madaling mahuli yan sa Taguig kasi madaming chemical yan dyan. Oo. I-timbre ko na lang dun sa tropa na meron dyan ako binablog na ano. Oo, para doon na lang siya magbago. Napayag ka doon, Mark? Halimbawa, mahuli mama mo. Oo, para doon na lang magbago yan sa ano. Total, hindi na rin naman buntis eh. Oo. Kasi wala nang pagbabago dun eh. Ipaano na lang yan, so ano. Wala lang Kasi kung di niya babalikin doon, sabihin niya, mahirap yung buhay niya, sila mag-isa. Eh dyan, may mga kinakasama siya dyan ng mga tropa-tropa niya, bubuhay din siya. Kung ayaw niya sa akin. Kaya mo na, mas madali siyang mahuli doon sa Taguig. Sige na. O si Mark, doon na lang muna to. Sige, sige. Magpapang parang 2 buwan pa siya halos doon. Sige, sige. Mga kalahati. 4 days pa lang naman sila doon eh. Huwag nang bayaran yung ano, yung kulang. Oo. Kasi si Mark na lang binata ng cellphone. Nagwento. Sige, sige. Sige, tal. Sige. Ah. So, yun. So, yun na lang yung decision, mga kabiyaya, ano. Si Mark, stay muna doon kasi 4 days pa lang naman sila para hindi rin masayang yung bayad dun sa upa. Kasi 5,000 yung binigay doon ni Tol Sardinas. Tapos yung si Mark na lang bilan namin ng cellphone niya. Tapos si Ate Maricel, pag bumalik, so idali na lang natin doon sa ano, sa tulay. Tulay, wala kaming magawa eh. Tsaka, hindi namin alam kung anong mindset ni Ate Maricel. Wala na talaga siguro yun, ganun na talaga yun. Eh, sabi namin sa kanya, last chance niya na to. Tapos masama pa doon, sinira pa yung pinto. Diba? Yung masaklap doon, sinira pa yung pinto. Imbis na wala tayong record na pangit doon. Ika-record pa tuloy tayo. So mamaya, linisan na lang ni Mark yun doon. Ihatid ko na lang doon. Kain muna kami. Puntaan natin ulit dito si Mark. Ano na? Nandiyan na. Wala pa rin. Ano itong mga kaso na to? Adobo.
Adobohin ko kayo. Bah, nakalak na dito ah. Muntik pa tayo makagat ng aso. Akala ko ito yung sinira eh. Mark. Akala ko yun yung sinira. Nito. Ito ba't ang hirap bugsan? Akala ko ito yung sinira. Ni mama mo. Yun. Aray. Sabit. Anong kinain mo? Kasi yung mga grocery. Yun, iligpit mo na. Ay. Grabe. O, yan yung mga grocery nila. Wala na atang balak balikan ka nun. Siguro. Kaya tayo dyan. Kung babalik yung dati ka rin Ha? Kung babalik yung dati ka rin Oo. Yung mga nandyan lang, baka may naging jowakers na dyan. Hindi mo gusto na lang. Baka sabi niya, hindi mo na ako babalik doon. Baka malaman nila may tama na naman ako. Hyper na naman yun, malamang. Sigurado. So yan, dito kami ngayon, no? Wala pa rin daw si Ate Maricel. Saan kaya nagpunta yun, no? Makakapunta kaya ng tulay yun? Doon kay Christian. Grabe. So yan. Wala na naman po si Ate Maricel. Yan. So wala tayong magagawa. Ay, gagawin namin kung ayaw na. Si Sardinas, supo na. Ayaw ng tulungan si Ate Maricel. And ewan ko kung magbabago pa ba isip nun. Paano kaya yun? Ang hirap din, stress din ay. Stressable. Yung po, dinala nito kahapon ni Sardinas dito. Dala ka na mag-asawa, dito ka na lang mag-asawa. Yung mga sawayan mo na yung si Juding dyan, oh. Mga inata jowa, baka nagselos naman mama mo kasi mukhang naging jowa ka na ni Baklush. Joke lang. Hindi magagalit. Ay, naku po. Paano kaya yung pintuan na yan? Pag nakita ng mayari, magagalit yan. Eh, marunong ka ba magayos? Wala partner kita. Kaso wala akong martilyo. So yun mga kakwela, mga kabiyaya. So nilayasan na naman tayo ni Ate Maricel. No? Nilayasan na naman tayo. Ha? Ano? Huwag ka magulo dyan, malalaglag to. Yan o. Yan. Wala. Yung gagawin natin dito. Pinagtitito mo, ayaw naman magtino. Anong magagawa, mangyayari yan? Imbis nga ako kumpleto na namin yung gamit niya, oh. Punto na iwan. So yun, galing ako sa paghahanap ng malilipatan. Kasama ko yung pinsang ko si Jerome Motovlog. Serong Motovlog. Yun, oh. Sabi ko, daan muna tayo dun sa Kala Mart. Muntik pa ako makagat ng aso kanina. Ayun ako. Ayaw namin dito, si Maricel kailangan namin. Ay. So yun, balikan na lang kita dito mamayang gabi. Balikan na lang kita mamayang gabi ulit. Kung kung tawag dito, kung nandito na si mama mo. Kami maghahanap-hanap muna kami ng mauupahan. Ay, wala na. Stress na si Hindi kami naging may nakilala yan dyan. May nakilala si Ate Maricel. Ano ba yan? Tiga saan yung lalaking sinasabi mo na matanda? Yung sabi mo para naging tropa niya. Ay, hindi. Tinulungan mo daw. Yung pinatigil ng mga lakad. Pinatigil? Hindi ko siya pinatigil ha. Sabi ko daw. Hindi oh. Isang beses ko lang dinalaw yun. Hindi na nagmuha daw. Oo. Yung matandang pala yun. Wala. Ayun yung naging tropa niya. Sige, balikan kita dito mamayang gabi.
Pag nandito, umuwi ka na agad dun sa amin para alam ko. So yan guys, maghanap muna kami maupahan. May wasak-wasak yung pinto, oh. Nagalit yung may-ari nito dito. Oh, wasak. May pintuan pa talaga. Ha? Hindi daw eh. Oh, balingan ka na lang namin mamaya. Ayan, dito tayo ka lahat, Maricel. Mark? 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 Saan ka? Ang tao yan, wasak-wasak po yung pinto. Pangalawang araw na to na balik ko dito. Mark? Mark? Wala tang tao ah. Oh, may magalaw naman. Mark? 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 Yan. Pagalitan pa tuloy kayo. Mark? Ba't walang tao dito? Nakalak naman sa taas. Mark? Kanina po may tao. Gago. Makakagat pa tuloy ako ng aso sa iyo. Ay. Nakita ko na nanay mo. Pakitin mo muna ako dyan, tayo magkwentuhan. Matagkukulong ka dyan. Kagising mo lang. Ano oras na ba? Alauna na ata. 10. Alas 10 pa lang ba? Maaga pa lang pala. Kala ko anong oras na. Kito. Ay nako. So yan. Dito ka sa loob natulog. Saksakan ba rito? Ano saksakan pala? Ang init. Hindi mo binubuksan yung bintana para presko ka. Nakagising lang ni Mark, no? So yun, kakagising lang nung bata. Ang init dito sa taas nila, oh. Ha? Sampay na? Hindi ka makapagsampay. Kay bakla mo muna manghiram. Alam mo nasa nanay mo ngayon? Binangonan na ulit. Baka binalikan yung ano niya doon, yung asawa niya. Andun na ulit, may nag-text sa amin. Ito yung text, oh. Pabasa, ito yung chat pala. Pabasa ko sa'yo. May sabi, oh. Ang sabi, wait lang, hanapin natin. Hindi natin pakita yung pangalan nung nagsabi, no? So, sabi niya, yan. Ay, putik nakita. Magandang gabi po. Nakita ko po si Maricel ngayon nasa bandang San Juan, Darangan po sa may Binangonan. Saan yun San Juan? Malapit yun doon sa may tulay? Malayo yun? Ha? Darangan. Malayo yun? Ang layo ng pinuntahan niya. Yan o. Sabi niya, yan, wait lang, yan. Sabi niya, nakita ko siya. Tawa lang ng tawa sa abangan ng tricycle tapos nagtitext. Ay, paktay. Alam na Alam na tol. No, kasi ganun yung ano niya, di ba? Wala talaga. Ay, nako. Magano ka muna doon, oh. Bumili ka ng ano mo doon. Ng almusal mo. Oh, paano may almusal mo dyan? Ako, ikaw lang muna. Mga kabiyaya, mga kuwela, at pinakain ko muna yung si Mark, no? So yun nga, may malungkot na balita. Wala na talaga pong wala na po talagang pagbabago si Ate Maricel. Wala na kaming dyan. Wala na kaming magagawa. No, wala na kaming magagawa sa kanya. Ay ultimo yung anak niya, iniwan niya na naman dito. So hindi ko alam kung anong plano ni Boy Sardinas dito kay Mark. So yun nga,
Ito na siguro yung last video ko sa kanya, sa kanila. At si Mark yan pinag-ano kasi palipat pa lang po kami ng bahay. So gusto ko rin sana tong isama yung bata kaso baka syempre alam mo nangungupahan. Bawal po yung mga maraming tao sa inuupahan. So napakiusapan ko nga lang inuupahan at buti kang mag-anak namin. Yan, shoutout po sa Guevara family, Pampanga. Yan. At kay tita sa uupahan namin ngayon, shoutout po sa iyo, alam ko nanonood. So yun, nakakalungkot lang kasi siyempre para sa amin ng mga vlogger ay napakasakit nung nangyari. Kasi nga alos hindi kami nawawalan ng pag-asa na tulungan si Ate Maricel para magbago. Kaso wala po talaga siya na mismo gumagawa nung ikakasira niya ng buhay. Wala kayong magagawa. Ewan ko dito kay Boy Sardinas, kukunin niya, ang pagkakaalam ko, kukunin niya to si Mark dito. So itong bahay, ilang araw pa lang, 5,000 naman yung dinaon dito, hindi na sila lugi. Pati sa kuryente, ilang araw, electric pan lang naman gamit. Pakipatay nga nung ilaw tol. Ikaw Mark, kung halimbawa na hindi ka kunin ni Boy, saan punta mo? Bahala na. Wala kahit anong gawin namin kay Ate Maricel, ganoon pa rin Nakita niyo naman yung chat, diba? Kaya wala, no choice na talaga kami. So, bibitaw na talaga kami. At hindi na deserve ni Ate Maricel na tulungan kasi wala na rin naman din pagbabago. No? Hindi niya na deserve na tulungan siya. Kasi yun ang gusto niyang buhay. Ang inaalala ko lang, ito si Mark. Pero pinag-ano ko pa na malay nyo, may dumating pa na blessing sa akin. Kasi may bakante pang inuupahan doon na 2,500. Or baka mahanapan ko na lang ng trabaho to si Mark. Para hanapan ko na lang siya ng trabaho para tawag dito. Para hindi naman siya mapariwara, So, ayoko rin kasi mangyari sa kanya kasi naranasan ko rin noon yun na solo flight. Walang kamag-anak, mag-isa lang sa buhay. Ayoko maranasan niya rin yun. So, i-chat ko yung tiyahin ko, baka kailangan niya ng trabahador dun sa kanyang anuhan ng damit. Try ko lang naman, susubukan ko lang. Pero, kaya nga, sana makukunin na lang nila to. Kahit ba niyan, halimbawa, against the light. Halimbawa, may hanap kita ng papapasukan, doon ka na lang. Tanongin ko yung mga kamag-anakan ko kung may bakante sila na na pwedeng mapagtrabahuan mo para doon ka na lang. Wala pabalik-balik lang ng gawain si mama mo, wala na talaga. Totoo nga yung sinabi ng lola mo, wala na talagang pagbabago. Siguro dati tinulungan din nila tinulungan din ng lola mo yan dati. Nirehab din siya. Nirehab din. Tapos wala talaga. Di na nasa mental. Ha? Di na nasa mental. Tapos wala din talaga. Grabe. Alay si mama mo, nakulong na yan dati. Nakulong pala sa Ate Maricel. Nasabi na ako. Ang kaso, ganun din, about sa droga. Nakulong pala si Ate Maricel na dati, tapos na-rehab na rin. So, tinutulungan din pala siya ng kamag-anak niya. Kaso si Ate Maricel lang talaga yung ayaw. Dapat nga nandun sa Ha? Tatanong kayo ngayon sa tumakas. Lahat nasa mental na si mama mo kasi tumakas lang. Ha? Bunti ka niya mapatay lola mo? Bakit? Tapos anong ginawa niya sa lola mo? Hatawin niya, hindi naman. Ano gagawin niya? Siguro hatawin niya, Parang sinasakal pa. Sinasakal? Naku, delikado na pala talaga sa Ate Maricel. Wala na pala tayo talagang magagawa dyan. Yun at yun na lang talaga yan pala. Pero yan mo huwag kang mawalan ng pag-asa.
At malay mo naman may dumating na biyaya sa atin. Makuha natin yung bahay doon kasi magkano rin yung down ko sa bahay. Aabot din ng 15,000. So, kaya sabi ko kasi, ang sabi ko doon magkakapatid lang kami. So, hindi kasi pwedeng marami sisa sa nung upahan ka, wala pa kasi yung sariling bahay. Kung may sariling bahay sana ako, pwede ka doon. Siyempre, nakikisama tayo bagong lipat pa na. So kapag may dumating na blessing, may mag-sponsor sa'yo, wala pa rin kasi ako sahod eh, kaya hindi kita mapag-desisyonan na kunin eh. Pag may dumating na na sahod, may dumating na blessing, tapos kaya natin upahan yung maliit lang yun eh. Parang ganito lang din siya. Puro mas presko dun. Bakante yun, 2.5 isang buwan. Pwede ka dun. Kung may trabaho ka na. Kaya hanapan pa rin kita ng trabaho. Paano kaya ito, no? Alam niyo guys, kung mayaman lang ako na vlogger, kinuha ko to kasi gusto kong pag-aralin to. Gusto mo mag-aral? Ano bang grade mo sa susunod na taon? Grade 5. Pares kayo nung ampun ko. May bago ako ampun eh. Si Jan. So, grade 5, no? Ano bang kurso gusto mong kunin? Anong kurso mong gustong kunin? Kurso? Kurso ba? Yung kurso pagtapos mo mag-aral, may kurso ka. Anong gusto mong kurso? Police? Sundalo ka. Sundalo. Pero sa kanya po yung May pinsan kang sundalo. Pares kayo ng pinsan mo gustong sundalo. No, oras ka gabi natulog. Maga. Tulog ka na. Boring ka, no? Ano eh? Nalulungkot ka? Bakit? Iniwan si mama mo ay magbago, no? Ha? Yan na eh. Nawa naman yung gato. Ano kaya? Mayaman lang ako na vlogger. Hindi ako magkakatubili na hindi kita kunin, no? Wala eh. Siyempre, iniisip ko din mga kapatid ko. Siyempre, pag-aaralin din kita. Hindi naman pwedeng mga kapatid ko lang nag-aaral kasi ikaw, hindi. Tsaka, yun nga, nangungupahan lang ako. Kaya hindi kita masama. Kasi siyempre, yung may-ari ng bahay, hindi naman pwedeng marami doon. Kung may mahanapan sana kita ng trabaho, kahit habang nagtatrabaho ka, ikaw na magbabayad ng upa. Kasi hindi naman na mabigat yun, 2.5. Yun nga lang, kung masipag ka. Paano kaya ito? Pero yan mo, matagal-tagal ka pa naman siguro dito. At may pondo naman tong bahay, hindi ka naman basta-basta paalisin dito. So yun po pala, no? Nung nakaraan, nakausap ko yung tropa ko dito sa kabila. So, gabing-gabi daw, nagwawala daw pala yung mama mo. Tapos, tsaka daw winasak yung pinto. Tulog ka na nun. Mga anong oras yun? Mga madaling araw siguro, no? Mga 9. Grabe. Ay, naku po, Ate Maricel. Sa lahat ng tinulungan namin, ikaw yung na-stress kami ng gusto sa'yo. Promise. Wala na kami magagawa. Binigyan ka na namin ng last chance. Nasasayang lang kasi yung pera na tinutulong din sa'yo. So wala kaming magagawa sa'yo, Ate Maricel. Ganyan ka na talaga, hindi na namin kayang baguhin ikaw. Kung rehab naman, hindi namin kaya iparehab ka kasi may bayad din yun. Kahit anong rehab kahit anong gamot ng isang tao, kung ayaw mo rin talaga magbago, walang kahit ilang ulit na rehab yan, kung ayaw niya magbago, hindi talaga yan. Hindi talaga tatalag yan. Nasa tao pa rin yung pagbabago. So ayun, mga kabiyahan, mga kuwela. Ayun nga, hanggang dito na lang yung video na ko kay Ate Maricel, no? So, wala tayong magagawa.
ano na to nangyari na ulit. So, kahit nasabihin namin na hindi sukuan, ano magagawa namin? Parang kinukonsinti lang namin siya sa ginagawa niyang mali pag tinuloy-tuloy pa namin to. So, si Mark na lang yung pinoproblema namin. So, ay, nako. So, yun mga kabiyaya, hanggang dito na lang itong video na to. Sana tulungan niyo rin itong si Mark na makapagsimula ulit. Sana may mag-sponsor sa bahay niya. O, kasi dito, tutusin, pwede naman din dito no? Yung nga lang problema mo dito, yung pagkain mo, yung pagkain niya naman yun, ayun yung mga dinalatan ni Boy Sardinas nung nakaraan. Ito naman yung sa akin, yung grocery. Ang problema niya lang, yung pangbayad niya buwan-buwan. Tapos hanapan ko na lang siya ng trabaho para makapagsimula siya. Gulat ako gulat ako nung tawag dito. Gulat ako nung tumawag kayo na umalis siya. Sabi ko, tsaka natatandaan niyo ba, tuwing ika-4 days siya umalis. Diba? Hindi niya talaga siguro kayang pigilan na napahanap na siguro. Paano kaya nakarating ng binangonan? Yung 70 pesos yung pera. Mga nakikiusap yun. Na, pasakayin niyo ako, ganun yung ginagawa natin, Maricel. Kasi San Mateo nga, napakalayo nakauwi pa siya, dito pa kaya sa Taguig. Diba? Ay, nako. Sobrang stress sa amin. Ayaw naman namin sanang gawin to, pero nakukonsensya kami. Ayaw namin siya ibalik talaga sa tulay, pero kung ganyan ng ganyan. Kasi ang inaano namin nito, kapag nandito ka, babalik nanay mo. Kukulitin ka. Baka ano na naman yung masira dito. Diba? Mamaya, pag nagalit ulit, sunugin ka itong bahay. Mas lalo kami mapapahamak. Diba? Malaking provision yun. Sana kung mayaman kami, babayaran namin agad ito. Pangalan ko pa yung nakalista rito sa bahay na ito. Naka dito sa bahay na ito. Stress kami. So yun, hindi na talaga deserve ni Ate Maricel na tulungan siya kasi siya na mismo gumagawa ng way para umiwas na kami. At diba, alam nyo naman, last chance na to. So sinira niya ulit, kaya wala na ako kaming magagawa doon. Yung kay Mark na lang talaga yung pinoproblema namin. So yun, hanggang dito na lang itong video natin yan, at may galab shoutout sa lahat ng sumusuporta kay JD Barra. Hindi ko na kayo may isa-isa. Yan, ayun pala, yung nga pala po, Mami Rafael, yung 2.5 na pinadala nyo, nakuha ko na ho ngayon. Ngayon lang ho, ito po kasi yung pera niya pinadala ni Mami Rafael is pang bayad sana dun sa kulang namin dito sa upa. So hindi ko na itutuloy. Nag-chat na rin ako kay Mami Rafaela na sabi ko sa iba na lang itutulong. So yun, kasi matasayang lang din Iaalis ata ito ni Boy Sardinas dito, hindi ko alam kung anong plano niya. So yun, maraming salamat, and don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aming mga YouTube channel. Yan po sa description ng mga YouTube channel ng mga kaibigan ko. So maraming salamat, ingat kayo palagi, and God bless. Bye-bye.